Angat, abante. Operator. Ito. Dati baga akong operator, forklift. Dati baga akong forklift operator, kaya tansyado ko yan. Up, up, up. Meron mo yan at nag-operate. And New Zealand ng bato. Ayan, galing tayo sa barak. Walang ulan. Tapos dito inabot tayo ng ulan din naman. Wala dito masilungan. Kaya no choice, diretso talaga. Biglang bumusong ulan. Ganito talaga dito. Kasi yun nga, kapag magpipista dito sa sentrong bato, inuulan para madagdagan yung tubig ng lake. Kasi nagsasakoy. Bukas makita nyo yung vlog, kasi magbablog ako. Daming bangka niyan, magsasakoy. Meron pa nga, kung may ganap bukas na karera ng bangka. Tapos unti-unti nang tumutubo yung tubig ng lake. Kasi halos isang linggo na rin na panay ulan yun. Pero di naman siya straight na isang linggong ulan. Ngayon nga maghapon yung init, tas ngayon mga alas 4 na biglang umulan. Walang masilungan dito eh. Diretso na to, basa na rin ako eh. Tumaas ng Bagya oh. Dito na tayo sa tulay ng Pangulo. Hello. Nakangiti si ate. Edit pa kasi ko dun sa barak. Tapos nag-burn out. Kung kailan mag-upload na, nag-burn out. Tingnan natin kung mga tulong tayo sa pagluto dun sa dun sa bato. Kasi disperas kayo eh. Andito na ako sa papunta kila mama. Dito na ako mag-upload kasi doon nag-brand out kasi. Upload muna. Yan, simula na naman dito sa putik-putik. Sana di brand out dito para makapag-upload tayo. Kasi doon sa akin may wifi naman, kaso mahirap mag-upload.
magdamag yan. Time check natin 4:32 at mag-merienda ako kung may merienda dito. Paus ako, mahina boses ko. Sila mama, sana all nahiga. Hindi ako gumagawa ng ingay na yun. Sa mga paring disarap dito ka sa bahay, yun papa, at nag-merienda ako. Ito try natin yung ano, yung ating laruan. May laruan tayo. Kaso di pa ako marunong mag-operate nito. Magwagaya. Ayan. Laruan. Mura lang naman to. Subukan natin paliparin. Kasi marunong yung kapatid ko eh. Ay, try natin. Unang lipad. Dito kasi malawak, kaya magandang pagpraktisan. Try pa lang siya. Yan yung monitor niya. Ayun, taas. Ayun na. Aprawatan ta. Aprawatan. Gira. Gila pa ate. Ano yan? Ara diretso. Pataas. Ada pang patas. Taas. Baba. Taas. Ada pang abante. Ayan. Baba na nga. Ada pang liko kung sa ringopod. Tapos yan. Try natin. Di ka mataranta. Hindi man. Try muna. Masangat. Liko. Irayaw mo sa ako ah. Angat. Abante. Angat. Baba. Iba ba mo? Delikado dat operator. Kamu pala. Operator di matansya. Mas matandas pala na magtansya ta operator. Ito. Dati baga akong operator per clip. Dati baga akong clip operator kaya tansyado ko yan. Up. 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 Kameron mo yan at nag-operate. Mukhang babagsak na. Raot. Pati ba yan? Di sana mabasa. Ulit. Pindot. Sana. Ano yan? Pang ko lang raw. Adi. Kipa.
Ipapadpad pala niya. Hmm. Kala ko pag in-steady, di yan iwag. Nga di mo ginawing. Mag-i-stable manan. Pag bukong mangin. Take off. Pagpa. Hindi. Pwede yun. Sinayad. Ay, pinababa na. Hindi din naman sa akin yan. Si kapatid ko yan, in-order niya sa... Magkano yun? Bili mo? 4K. Pag set. 100? 4K pag set. 4K? Oh, Pag set. pag seat. Hindi ko sana binakal na. Ay, pag Uda. di sana 500. 500. May monitor ka na. Kasi yung dati niyang drone ay ano, nawala. Bali, ito na lang yung binili niya. Ito dati na sa kanya. Nawala yung dating drone. Pinalipad niya dito na. Okay pala yan. Adi, ano ko sa kita, naka-live. Birthday ni TikTok. Ah, Na barato. kaya bili mo ng ano, 500. Pwede yung bilhin ko na 1,000.